Yata, be? Elka? Yata! I'm a fool for your love. Yo! What's up mga kadugo? It's Megan, your girl, Jagel Venezuelas. For today's vlog, susubukan nating akitin si Kian sa pamamagitan na dungso-dungso. So, malalaman nyo na lang mamaya kung ano yung idudungso-dungso natin. No? So, this vlog is for entertainment purpose only. So, kung bata ka man lang, umalis ka muna dito. So, manood ka muna mga Tom and Jerry's, gano'n. So, bago natin simulan tong vlog na to, huwag nyo kalimutang mag-subscribe and click the notification bell para ma-update kayo sa lahat na i-upload namin videos. Subukan na natin yung ginagawa. Let's go! Okay, try na natin siyang ilangin. Yata, be? Yata, bubram. Yememel. Ha? Yememel. Elka? Ginagawa mo. Yata! Yata ba eh? Gwapo Panyak ka. ko. Love you, be. Love Love you. Love you. Manta, sinak mo. Ang manyak ko, mga nakalari ikaw, ganyan na. Ang manyak ko. Manganta kahit mo. Kumana ka pala. Ay, vlog ta, be. Be, vlog ta. Kahit mo. Ang manyak ko, di lumabay natin eh. Kaya na nga tayo. Apay. Niya ito ko bro, dungso sumata. Yudong-dong so. Bumtak ka na ako, Kim. Bumtak ka. Nga, yudong-dong so. Talda, mapanpansin mo talaga siya. Nyata. Apay. Wala ka na to. Libudo tikilik-kilik ko duman, be. Nyata. Kudo mo na. Game ka? Huwag ka nagluto. Apoy dungso sumata. Lik-lik to na mga na. Apay. Apoy dungso. Hala nga ruton. Wow, inyata gamit mo, be. Alam ka yun eh. Be? Nyak ko na nga tayo. Franco, be? Be? Ah, Apoy dungso. tungtong ko. Yung bumtak ata to, okay na. Fake lang ang datang. Ay, ganaman. Gano'n. Be, Apoy nyak. nagpudot. Be, Ala. yung bra. Nyak ko man yung bibidyo mata. Ano yan? Pula ka pa lang eh. Pula ka pa lang man to eh. Be, ora anak, be. Hoy. Be, Ala baby, kumano ka man to eh. may subo ka? Kumano ka man to eh. Be, Ala. may subo ka? Ay nyak ko maya. Kaya ba? Lik-lik na. Ay, naggalis. Kumano ka man lang to eh baby. Kapag MMM ka, be. Ala. Ito gusto ko sumata pa. Naglik-lik to naman na. Baby nyak ko, pumano ka. Ala maka-Facebook ko na ka. May subo ka na, bebe. Buya. Kumano ka man lang to eh. Magkataran ka cellphone, be. Apoy dungso sumata. Ganon. Tumaran na. Di na, apoy ka okay na. Ay, naggalis. Kumano ka man to eh. Kumano ka na. Bag ka man taga meron, be. Ala, dati ka man yung be. Be. Kat mo biskwit? Ata. Biskwit. Kat mo? Ata, minyak ko. Biskwit ka road. Ang subong kapay. Pagdasal. Yako! Santay ka mo lang ah. Yan. Damdaman pa lang. Dasal na! Ay, susap. Damdaman pa lang tayo tabi. Saan nalpas sa nag-ML. Bisitin tayo man. Awan bagas. Gisang ka. Ako na ko. Yak ko na. Isang ka? Awan. Hindi ka kama. Bram di kita. Ayan pala. Ako hindi mo po. Hindi ka gusto ko sumata. Yung daw sa... Tudok. Dako mata na ako. Ay, nako.
Ano naman to, be? Ibagas. Aghay ka po. Hi ko naman na, be. Be, hi ko na. Apay, dungso. Nilakan ni baby niya. Hi ko naman kami na. Hi! Hi, guys! Naku na tate ay Ikam dalam nan, be? Be? Ikam dalam nan? Ikam dalam natan? Ako nyakong be. Ha? Ala, nyako matuga. Ah! Apa yun ko? Tugakan naman. Nyako ko na ito. Kaya pala libag-libag taan to. Be. Be. Agi-iwakan, be? Ala, nyaman natin baby. Lagi mas, be. Lagi mas si Dad. Ala, nyako na ito ni mga na yan. Sabay. Apay, nyako na ito. Magagatal. Sabay na ko, be? Apay, dungso mada. Ano ba? Pagtapat mo naman. Apay niya naman nata baby. Tatay pala ata. Labaw na ka pa naman ito. Bye-bye. Iwak lang natin. Iksikan to makadot to yung. Puda ka naman sina yung nainak data. Ano ba? Na. Apay, dagkat-dagkat mga nata bakit? Apay. Tigtakot mo, tigko. Mabait. Lamlambing na klap ka niya. Yan na lang. Bigat mo. Malapit na ba? Trip ka niya. Bakit Trip ka kanya kan. Pumana ka. Tidakpigan ka. Muna kanya. Tagbatak tawalong. Ngayon sa batang dulak, laman. Ala. Naman ba? Damdama mga nata ko. Kaya malpas na lang ko na kanya. Malpas na lang ha. Clear sa ata niyo. Wow, sarap niya na eh. Ala. Tagbatak tawalong ko. Mama ang kande? Be, mama ang kande. Nga sabi. Nabas Ang sa mga yan. Naan ako. Hindi mo sa akin umpay. Hindi mas. Pagkala ba yung sunod? Ikaw sunod na ba naman? Pili ka ba na umalis siya na? Ano ba? Nyako maya. Ang dami. Kim. Balik tayo ba mo? Ba? Ano to cellphone mo? Mga anak ko lang. Pinaglaglag ka na talaga. Ano? Kanina mo. Okay, bago natin tapusin itong video na ito, konting shoutout muna sa mga solid supporters natin dyan. So, sa mga gustong sumali sa GC, mag-message lang kayo at i-add namin kayo agad. So, shoutout kay Lucius Benko Vlog, kay Michelle Marcelo, Jeffrey Legores, Emily Agluba, Roxanne Madriaga, Katrina Andres, Lenny Grace Dacanay, Precious Lagwa, Chester Park, John Lloyd Pasqua, Love Razel Ablao, Sun Gaming YouTube, kay Rain, Mika Unabia, kay Leonard Pasamonte, The Ken's World, kay Rodel Mamwad, kay Ashley Kathleen, Christine Faye Rodolfo, Precious Lara Peralta, Mary Rose de Guzman, Marie Chris Mata, Channel Hanya Model Online, kay Noraline Ballesteros, Eliza Dohario, Shaolin Domingo, Christine Faye Rodolfo, Remalyn Justin Madayag, Ana De Leon, at yun lamang po ang ating i-shoutout sa ngayon. So, mag-comment lang po kayo sa mga suggest nyong i-vlog o i-prank namin ng aking jowa. So, see you sa next vlog!